Oh, I know that the music not like a sparkling wine. Don't have your fun. Make it smile. Everybody's playing. Get happy to pay your new life. But don't forget who's taking you home. That is the one you're gonna be. So darling, take the last dance from me. Baby, don't you know I love you so? Let me come in your hand. I will never ever let you go. Oh, I love you all so much. Oh, yeah. I love you more than I can say. I love you twice as much tomorrow. Oh, love you more than I can say. Yeah. Kaya naman ako suya ng single day. Why must my life be sorrow? Oh, love you more than I can say. Goodbye, Joe, I gotta go, be on my own. We gotta go, all the people down, goodbye, Joe. Time will come, we'll help it one on the fire. I keep on talking about the looks, the place in the bed. And keep on calm and stay moved, find it dancing. The rest is time, play your heart one, be on my own. Time will come, we'll have it fun on the fire. Sa iyong inaakala, akala, nalimot na kita. Yeah! Kayong ako ay nakita, dapat kayo sinsya. Buhat nang mawala ka, ako ay nagdurusa. Dahil mahal kita,
kailangan ko, yeah. Mag-isa-isang video na tinatago-tago ko pa at katabi sa magtulog ko. Ako yung madalangin mo na sana'y mawari, yeah. Huwag sanang sungkitin, bigyan yung asul na amoy isipin. Huwag sanang sungkitin, bigyan yung itim na agtartarong itim. Kapjan! Pongkwela, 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 ang pongkitin. Yek, ang mga chitra, pongpongan, washington. Yek, sinasama chikang kiri pongpongan. Okay. Dili makolong sinasama chikang kiri pongpongan. Dito yan ako washington. Yes, very good po sila. Ayan, maraming salamat mami. Ang galing ni mami, palakpakan naman po si mami. Basil. Tihangak palakpak apo sa palataag busali. Pinagpalakpak itong bigat mga bakti huweteng. Tundok siya. Wala. Naglayang salan. At the request na apo, di gano'n bandag dyan, kung ni Madam Kate, at sana na karoon apo ni puro palse. Ni Ricky, ni Noel, ni Ricky, ni Noel, ni Rodel, ni Kompormeditang apo, dari apo na ayaban, ang sana na karoon ni balse apo, tiyan nga at sana kalukit at busali. Alam? Apa na kadalot sa likuwayo? Ang itutong surut ka niya kung Next! Pansi po. To be led apo by Sir Ricky, Sir Noel. Basta di mandana di apo dari natatanaki. Dataraki boys. Okay, ito na po. Pansi. Sa liwag bay, yan ang may tuya.
Kapitan, nakasat sa diwang pay, katamay at tuyang, nagkarigagay. Siya hindi kagaya, pinilito may napitas, pinilito na may bangat, ay nalaig na umana. Isutok, senyorita, yan na to may kasadok niya, alin niya oras kong ipugwanan, nagsalita ang mundo at nakabahan. Ay kuntuanin ang mo, ay lagot na tuti na pananaw. Kulay kaslang luto ba akabaliyo, yung maglasak sa pinakati mo. Ito pa'y lamang break na, gilgirekto pa'y dinilin na. Amas lang naman tayo ng kere, lumot ni malalaga. Doon at ang tuano amin ang di ang katasan. Nang nakarapit tumigang tumulo sa tiyak. Kaya, hilang tulong dalang no ang naging ito. Unang na, parang kung nagigis na kaya. Nang nabayag niya tumigan tumulo sa tiyan. Kanya, di ka tulong gawin nung ang laging ito'y tunga. Parang kung nalilipis niya ng pangaya. Siya, puti agayan, piliyekto may napitas, piliyekto na may mga, ay nalaing na umana. Sintot, senyorita, yan na to, nagkasadok niya. Alin na oras kong itugwana, pagsalit ang alulo ang laban. Ay kung aling atong mo, ay ating ng tubi na panalo. Korekis na tuto ba akabalyo, itang nasasalitan natin mo. Dito pa'y lamang rin na, gilgilit na pa'y di